Wow! Kapetay kakabsat. Ikapetay da iti kamuting. Bagas ti kamuting kakabsat. Wow! Tama na yun. Kapupulutan da iti kape. Tapos nagpigsa ti todo. Uray lagsapsapri. Astoy ati kaimasan na ti agkapi kakabsat ko. Wow! Di ba? Nakulnot pati kamuting ko. Kadwa na nagamno ko natang ko binalatungong. Masintag kape. Kumape-kape tayo pa'y kakabsat. Yang ayo ta. Hindi mas kumano at dakay nga kasawak niya. Humis na kong kakabsat na pinagbababad ko diyan. Ayan. So nga, at naman hindi lawin na ito yung basher ko. Makita takin ang isip mo kung na naman yun. Saan ko batidain kabsat? Uray nang isip na kabsat ko. May kagitinda at kape tayo. Diba yun? Perfect. Lagi mo sa ating kamutig na nagatang ko sila yun. Nasamit. Dati kamutig na ako. Naamnaw no ka kasdan. Dito sa awan tiramanan. Ano kami talaga ti kakabsat tayo nga ti feeling da ko perfect da. Sa muda da itang aramidan da kat pakaidayawan da. Nadok matikas na ngayak da nga dilawon. Dapat siguraduod da kung mga perfecto da. Apay sino nga min ayat inang ibaga nga may sanak nga chef nga ati channel ko kot. Agisuro no kasan tagluto ti perfect. Ati channel ko kabsa. Channel to may isang probinsyana. Luto ti probinsyana. Wow. So nga makakatawa na kahit nga comment mo mo. Grabe ka magkabsat mo. I-compare nakmat kita kita chef. Amo kabsa. No kayat ko ti agluto ti kasta. Kayak magkabsat ko. Wow. Kasya mabalinnak nga ipan. Ti biag ti may nga probinsyana. Mabalinnak nga ipan ti biag ti may nga city girl. Wow. Gamga po nga rod kabsat. Tanapilik nga ti kayat ko nga ipabuya o kayat kong aramidan dito channel ko kat aramid na may isang probinsyana. So nga kaadwan, dahil kita makikitam dita videos ko, dahil kita mabuybuyam dita videos ko kung nakumakot, galad na may isang probinsyana. Numabalbalin kumakot talaga nga, puro pang probinsya, ti ipakita ko dito channel ko, dito yung page ko. Siyempre, kaputa, at na po ta abroad. Kat medyo marigatang nakmat, basta kakayat ko ti agluto ti kanan tayo nga Pilipino po, o isa ti pakita. Baka kami tiket mo nga ipakita kita makanti kwa, nagpipintas nga restaurant, 5-star. Ay katadamat kasta nga video kabsat. Ang gapo nga rod ta. Mas prepare ko nga ipakita ti kwa ti may isang probinsya. Iso nga dagito iti kanayon ko ipakpakita. Mga tigugulay.